First session. Okay. Okay. Iya, pasok-pasok kami. Ayun o. Nasa kami. Start at the park. The park. Ayun o. Kahit saan. 24/7 on the go. Sakitan, masakit. Yung sakit. Malaki kasi ari ni Bricks. Ayan po. Mga frogman. Segundo lang po yun. Na-shoot na. Pwede po kanan? Pachi. No, pachi. Ma'am, kaya nga po uwi po sa ano sa babae. Tapos punta ako dito sa harap. Uwi nyo lang po. Apo. Alam niyo naman dyan po. Ayun no. Kita nyo naman kung gano'ng trabahong meron sa amin. Magic Hand TV, Frogman, Akasta TV, Aldrin Biasaga sa Facebook. Yan po, Golden Retriever, stud service na yun. Dipachi, X-Bricks. Kita nyo naman si Magic Hand. Malalim ang iniisip. Iwan ko cellphone ko. Iisip ako ng ako. Ay, kaya pala. Tangina. Pero ano lang, kakarating ko lang din. Siguro mga 3 minutes lang ako nag-aantay sa'yo. Buti nga ano eh. Nakita ko kayo. Akala ko dito talaga kayo pa-fight. Dito talagang fight. Kayo po kayo lasik. Dito kabisado pari ang Pusurugin na parking area dito. Kaya niwang ko yung motor ko. Ayan o. Ikat natin. Ayan o. Kahit saan. Mag-install po kami. Dito po kami ngayon sa Malilim. Po. Lock and load. It's Bricks. Ayan po sila madam. Ayan po. Tingnan nyo naman yung place dito. Yung may pa-heart pa. Dito ako magsiselfie ako. Pre. Selfie ako dito. May pa-heart. Ano, bayan ng Pusurugin. Ayan o. Selfie si Aldrin. Mark. Guwapo talaga ng kumpare ko. Po. Naman. Diyo mo may sasayaw. Masayaw. Di pa kami ngayon. Pag-vlog kami ngayon. Post natin sa YouTube to, mga boss. Hi sa mga vlog tropa. Ano, mga Pusurugin boys. Skipper boy! Oy, Skipper boys. Shoutout sa madam nyo. Shoutout sa mga. Ayan o, sumasayo mga chikas o. Frogman, Makasta TV. Kailangan ka man Makasta TV? Oo. Bulpen, sulat ko. Makikita mo sa vlog. Ayan sila o. Mga pogi ng Pusurugin o. Ay kayo sa vlog. Ayan o. Dito kami. Sa stud. Ano, si Idol, pugi yan. Maraming chicks to. 4 minutes na, nakalak pa rin. Wala kasi akong sticker na, naubos ko eh. Ano, nagmagpapa-autograph pa sa amin. Sali mo naman Magic Hands dyan. Oo. Pre, hawakan mo. Diretso mo lang. May nagpa-autograph kay Frogman Makasta TV. Ang nga, pinahawak pa sa akin cellphone niya. Hawak ko lang ang aso niya. Double pay to.
Marikoy, 1,000 bibigay mo sa akin ngayon ha. Tapos sikat na yung isa dyan. Double pay Pasahod dapat na. to, double pay. 5 minutes lang nakalak. Yan yung mga pugi, oh. I-zoom natin. Oh, ayun sila. Madam. Chicks tayo, Shout out kay ma'am. Dito sa Pusurobio, naghahanap ako ng chicks. Dami chicks dito, dami. Yan o, dami tayong tropa dito sa Pusurobio ngayon. Kaya tropa tayo guys. Yung Fragman Makasta TV, XK Magic Hand. Ano? Yan, kalak pa rin. 6 minutes. Dito pala sa Pusurobio, pare. Maganda pala dito. Ngayon lang ako nakapunta, oh. Ayan, oh. Maganda pala dito. Ayan, oh. Babait ng tao dito sa Pusurobio. Ayan, oh. Yung mga magagandang chicks pa dito. Nakabaon pa rin si Bricks. Dito tayo, maglakad-lakad tayo. Kita natin yung place ng Pusurobio na napakaganda. Shout out sa lahat ng mga taga Pusurobio. Mayor, Ha? Mayor. What? Shoutout mo si Mayor Kelvin Chan. Shout out kay Mayor Kelvin Chan. Ayan, Pusurobio. Ayan. Sir, shoutout sa iyo, sir. Kamusta yung mga aso mo? Oh, ayan. Iyan na natin Ako ibigay. din na nag-shoot sa aso niya. Ha? Si Mayor. Ilang minutes na? Magsi 7 minutes. Nakalak pa rin. Tibay mo talaga, boy. Bugang-buga yan. Ayan, oh. Yan yung sire. Pakita natin yung dam ni madam para makita sa ano pagka ibigay natin. Ayan, yung dam. Ilagyan lang ng busal for safety first po kasi kanina po umiiyak siya. Ayan. Alam nyo na, pag nasaktan ng aso, biglang nangagat, kahit na ano, ayan po, for safety first lang po yan. Hindi po yan nasasaktan. Saan makpog yung silpong ko? Kayang-kaya mo na ito dito. Ayan, nakalak pa rin. 2 minutes. 7 minutes. Mag-8 minutes na pala. Ilang 10 minutes lang po kasi yung ano ko ngayon. Ayan yung mga pogi, oh. Ayan sila, kumakain sila. Yung mga pogi na ayan, oh. Yun. Oo, ang taga Pusurobio. Makikita kayo sa vlog. Ayan, oh. Yung mga magagandang Pusurobio. 8 minutes. Ha? Wala dagdagan. Ayan, shoutout to, idol. Ayan, oh. Dito. Yung mga pogi, oh. Mga taga Pusurobio. Ayan sila, oh. Nag-aanap ng ano. Ka-date. Yun sila, oh. Lapitan natin. Sa vlog. Ayan, oh. Pakita natin yung mga pogi taga Pusurobio. Taga Binola, ayan, oh. Shout out kayo dyan, mga boss. Ayan. Fragman Makasta TV. Sa ano, YouTube channel. Ayan, oh. Pupost namin ito mamaya. Latis ang kuraraman, dito paging ko. Pero kung ano, ha. Sticker mo kasi. Ha? Bulom. Saan ba si Mark? Takin na, magna 9 minutes na. Ang pogi ah! Ano ba? Pogi ah! Sino yan? Pogi, ah. Sa Ano yan? Baguio ata oh. Pogi ah! Amaya. Pogi si Brex, hindi ako. No, Brex. Mas pogi si Brex. Yan. Okay. Pogi si Brex. 9 minutes na, nakalak pa rin. Sabi. Par, magumagalaw na. Sige. Tatanggal lang kanyang putotong. Yung tutoy, tatanggal na. Hanggang 10 minutes lang. Ayan, Brex, ah. Dahil mong binubuga. Ilang minutes? 10.
Uy, 10 minutes na. Galing talaga boy. Galing mo talaga. Hindi ka dito. Para pag nahugot, hindi ka tataboy. Hmm. Ilang minutes na? 10 minutes. Higit. Taga saan po? Pero po sa season, palit. So, banda rin pa sa Ay. loob. Papasok yun na barangay. Ay, yung dami kong quiet doon, malayo yun. Yung palaon yun na. Susunod sa, di ba, pag salbit tapos sila. Susunod na yung isa nila. Oops! Hindi na.